good morning. Good morning guys. So nanglimpyo ko diri sa loob sa kwarto kay wala ka man ako ganina sa iyo guys kay mato ko sa groceryhan. Later on ako mulakaw guys kay kuan ron kanang busy ra ang mga tindahan, mga groceryhan kay karong Monday is mag-start na po do klase sa public. So daghang kayong nag-shopping. Today kay Sunday man ron guys. So daghan rong nakuan. Busy ang mga kuan tapos init pud kaayo guys. So mga hapon na siguro ko mo lakaw ani. So while wa pa ko lakaw is kuan sa ko diri guys, maglimpyo sa ko sulod sa ko kwarto kay ampog na pud kaayo. So mag-clean up ko kara, and then this one guys is kinahanglan ako na siya perming kanang i-check kay basin og nyag na ay mga small rat diri nga nakapuyo na pod. So kinahanglan ako siyang perming anon i-check. So magkuan sa ako ni guys, mag hiklin sa kuan ni ako mga bulingon, kinapa ko mga bulingon muna usahay guys. Magkuan ko mag hinahinay ko pang suotan ni mga sanina kay ako ra puy makapoy guys, kay ako ra man puy maglaba. Ani guys, alis na ako nga apron o kay tanawa na maot naman ni. Pangit na siya tingnan. Sige ra ko galimpyo diri guys. Sige ra po kaabot. So i-transfer na ko ni ako mga tanod diri guys kay kani akong balunan is gamay ra siya kayo. And then naamaday ko dako diri nga disposable nga balunan. So i-transfer na ko ni siya diri. Ano siya isudlanan. And then this one also pangitaan nato ni siya og asa pwede siya ibutang. Ug mo fit ni siya diri sa ilalom guys, diri na lang siguro na ko siya ibutang or dito sa kilid. So nakita raw niya ninyo guys, so mahuman na quality. Hi guys, maayong hapon. So karon guys is nara ko koy parcel lang abot. Actually unom ni sila ka parcel na ko na maabot this week, but ang nauna is tulo pa siya guys, kaming patong tulo. So ako na lang ni siyang i-unbox kay I'm so excited for this parcel guys. So una na to i-unbox guys is kaning ako ang doormat. So nakapalit na akong doormat last time guys, katong sunflower iyang design. So this one is another flower na pud guys ang iyahang design. Super kanindot guys, grabe. So pakita na ko niyo guys, ani yung hitsura, di ka magmahay sa yung hitsura guys. Sobra siya kanindot, lami siya gamon og frame kay agis ang kanindot sa iyang kuan guys, design. So look at guys, oh see, doormat ra ni siya guys ha, pero mura na siya frame ni mo lang tawon. Nindot siya guys, di ka magmahay, nindot iyang design. So duha ako ang gipalit. So makapili mo aning mga doormata guys, kay naani siya lain-lain nga mga design, nindot siya design guys. And this one is kadto ni siyang butanganan og sanina guys. Kung nakakita mo sa TikTok o mga TikTok shoppers mo, naani siya sa TikTok. Ang in-order ko guys is yung malaking ano guys, malaking size na guys. So dalhin ko to sa bahay or gagamitin ko dito guys. So ito yung hitsura niya guys, diba? White yung pinili ko. Kita ba nyo ako guys? Ganun lang siya guys. I-open natin.
Yung zipper niya, okay naman. Hindi man siya sira. Tapos may pa, ano siya guys. Saan ba to? Paano to? O, diba na siya mga tuko-tuko. Tuko-tuko na niya siya guys. Ano ko? Ma-order ko balik ani guys. Kaya ganun ko. Pero muna ni kinadakaan nila guys ha. Hello. Nice. Look at guys. So kung magkuha kasi mo sa nila, di ba diri mo ipaagi siya guys. Diri pag mag-arrange ka. Tapos dito is okay naman yung zipper niya lahat. Okay naman. Na-open naman, hindi naman nagalit yung zipper. Okay. This one is dito sa guys, ito yung baba niya. Yan. Parang siya cabinet na maliit. Pero ang singot-singot ko guys, kasi ang init talaga. Tapos pwede ito sa mga habol, mga pillows, mga kortina, mga damit. Pwede niyo ilagay dito guys, mga toys ng bata ninyo guys, pwede ito lagyan. Sobrang guys, sulod. Yan. Wala, may lalagyan na ako guys. Tapos may pa siya dito guys. Hawiranan pala niya guys. O, diba? Thank you, seller. Na pinadala mo sa akin na okay naman, dumating. And then, the last one parcel is ito yung guys, yung lunchbox. Para to kay mama. So, i-open na lang natin guys para masali ko dito sa ating vlog. So, i-open na natin ito. Para masali natin sa ating video today. Nakabubble wrap naman siya guys. Okay, yung niya. Ito na guys. Lunchbox. So, ang pinili kong kulay is beige color. Yan na guys. Para sa'yo to naman para sa'yo to, masaya naman yung mama ko guys pag pag nalaman nyo na mayroon na siyang ganito. Actually, siya guys, siya sa akin. Kasi yung kapatid niya guys is, nakita niya na may ganito siya. Tapos, yung binuksan niya guys, mainit pa yung kanin at yung gulay niya. So, sabi niya, gusto daw niya ng ganito. So, syempre, tayong mga anak, makinig tayo sa mga mga gusto ng ating mga nanay o mga mama. So, kung afford naman natin na ibigay sa kanila guys, bilhin na natin guys para masaya din sila guys. So, anyway, wag na tayong mga big! It's so very big guys. Look! Malipay yun to si mama guys. Look! Akala ko guys, maliit. Malaki pala siya guys. Look! Look! 3 layers yung guys, pinili ko kasi pag may meeting sila, nakasama silang mama, silang papa, silang dalawa yung may pupuntahan. So sila guys, isa silang sisidlan ng kanin, tapos yung isa is ulam lang nila. So ginawa ko guys, ang ginawa ko is 3 layers yung inalang ko guys, in order ko. Wala ka! Pero yung sa kapatid niya guys, maliit yung sa ito katamtaman lang yung laki niya guys. Ayan na guys. Plastic lang siya guys, very handy, hindi siya mabigat. Hindi siya mabigat. Plastic talaga siya guys. Tapos ito guys, hindi ito matatanggal. Nakadikit lang siya guys. Yung nakita ko dito, yung kumakain dito sa parang natatanggal yung stainless niya guys. Pero ito, lang siya, nakadikit. So, masaya yun si mama guys. Nabilhan ko na siya ng ganito. So, 100 plus lang to guys na nabili ko. Malaki siya.